Mga guys, magluluto po tayo ng bagoong with giniling. Ayan mga guys, kung paano lutuin ang bagoong with giniling na masarap. Lagyan natin ng mantika, yung katamtaman lang siya. Tama mga guys, yung sangkap niya, oh. 1, 2, 3, 4, 5. 5 sangkap. Bagoong lang yan, 5 sangkap. Ayan. Ano yung isang pirasong bawang, 2 pirasong sibuyas, 6 na pirasong kamatis, at saka 6 na pirasong sili green, at saka kalahating pirasong luya na tinadtad ng pino. Ayan po, para hindi siya malansa. Pwede po siya pang ulam. Ayan. Lagyan natin yung bawang, sibuyas. Ayan. Palagi pong nauna yung bawang para pumabango. Sunod natin yung sibuyas. Ayan. Bawang sibuyas. Kailangan mga guys, yung papa-brown talaga natin yung sibuyas para hindi mapapanis ang ating mga niluluto. Huwag yung hilaw pa kasi dyan napapanis yung niluto natin. Ayan mga guys, ma-brown na yung bawang at sibuyas. Ihulog na natin yung kamatis. Ayan na mga guys, yung kamatis. Kailangan yung kamatis para malasa siya. Yung dudurogin niya. Medyo dudurogin. Para hindi rin siya mapanis ang niluto. Kasi hindi naman kailangan ng hugasan yung bagoong alamang. Lulutuin yung kamatis mga guys. Pampasarap na ito sa mga niluto. Dudurogin yung kamatis. Ayan mga guys, medyo durog na yung kamatis. Ihulog na natin yung luya. Pag-apas na sangkap na yung luya, kailangan natin ito. Lulutuin, ikikisa rin natin mabuti yung luya. 4 na po yun na ingredients yung hinulog ko. Mga guys, dito tayo sa ating giniling. Pinakuluan muna yan na may konting asin para malasa siya. Giniling, 100 pesos yung giniling. At saka yung bagoong alamang, 100 pesos. Hinugasan ko yan mga guys. Pag naghugas, hindi masyadong todo hugas kasi mawawalan na rin ng alat. Mawawalan na rin ng lasa. Yung tikman nyo lang na medyo hindi na siya masyadong maalat. Kasi pag hindi yan hinugasan, mabaho ang bagoong at malansa. Kaya tapos hindi na masyadong maalat. Tatakpan lagi kasi yung mga langaw, alam mo. Medyo luto na yung 4 na ingredients. Tuhulog natin ngayon yung ating giniling. Lain natin yung tubig ng giniling. Ayan. 100 pesos po yan na giniling. Kaya siya pwede siya pang ulam. Kaya hinahanap ng mga customer ko to. Kaya na guys. Lutong kusina. Lutong waray. Ayan. Hindi rin nakakatipid kasi may giniling eh. Yung makakatipid kayong walang giniling. Luluto rin ng mabuti yung karne. Ayan na mga guys. Nagisa na siya, diba? Ano na siya, nagisa na. Lalagyan natin ng tubig yan. Ayan. Para, pag nagisa na, lalagyan na natin ng tubig para palambutin yung giniling. Para hindi mabigat. Ganun po katapos ang proseso niya. Ganun na proseso din po siya. Ayan. Tapos, tatakpan natin. Kalahating dasong tubig lang. Tapos, tatakpan natin. Ayan mga guys. Tatakpan natin para lumambot yung giniling. Ayan mga guys. Makalipas ang 5 minuto. Ayan yung tubig. At yun na siya. Kailangan papalambutin muna natin ng 5 minuto. Kaya papakuloy natin ng 5 minutes para medyo lumambot yung karne. At ihuhulog na natin yung bagoong. Ayan mga guys. At mamantika na siya. Huwag yung ihuhulog mo yung bagoong na may tubig. Kailangan magmamantika siya. Ayan.
Bagoong alamang lang yan ha. With giniling. Maraming sangkap. Ayan mga guys. Igigisa nyo na rin ito ng maayos. Yung ano. Igigisa natin ng maayos yung bagoong. Para luto siya. Para hindi siya malansa. Ayan. Tatakpan ko ng 3 minutes. Para siya mawala yung tubig. Takpan natin ng 3 minutes. Ayan na natin. Makalipas ang 3 minutes. Ayan na. Medyo nawala-wala na yung tubig. Mabango yan mga guys. Hindi yan mabaho. Ayan mga guys. Makalipas ulit ang 3 minuto. Kailangan kasi magmamantika talaga siya. Kalahating tubig, kalahating suka. Ayan, 1 cup. Para hindi siya masyadong tuyo. Tapos ilalagyan natin ng asukal. 1/4 na asukal. Kasi maalat pa rin kasi yan. Ayan, takpan ulit natin ng 3 minutes. Titikman na natin kung anong lasa niya. Kung tama ba yung alat at tamis niya. Hulugan natin ng pork cubes. Kasi pork ang flavor natin, hulugan natin ng 1 pork cubes lang. Lulutuin natin masyado yung kanyang sugar. Ihulog na natin yung ating sili green. Ayan mga guys, 4, 5, 6, 7, 8. 8 ingredients mga guys. Pangsiya mo yung suka na may tubig. 8 ingredients. So, pangsiya mo yung suka na may tubig. Siya na ingredients lahat. 10 ingredients ang ating bagoong with alamang. Ayan, papakuloy natin at patatakpan ulit. Tingnan na natin ating nilutong bagoong with giniling. Kailangan medyo papatuyo-tuyuan natin. Kaya nilalagyan natin ng suka at saka tubig para matunaw yung sugar. Ayan, yung mga sangkap mga guys, 1/4 talaga ang naubos ng sugar. Kahit na hinugasan pa, diba? Yung hindi naman masyadong tuyong-tuyo. Basta yung medyo mga guys, yummy, finished product. Ayan. Papalamikin yan it's waray bago ibalot sa cup. Ayan. At maibenta, maanghang-anghang. Ayan na mga guys, yung ating finished product. Ang costing nitong bagoong with giniling is 280. 280, hindi kasama yung labor at saka yung gas. Ngayon, kailangan mapaabot ko to ng 400 pesos. Bagoong lang yun, mapaabot ng 400 pesos. Para 20 yung para sa gas, 100 yung para sa labor ni waray. Ganyan pag nagpalamig mga guys. May electric pan siya. Hayaan lang siya dyan. I-relax lang. Ng mga 3 oras para malamig talaga. May takip siya. Ayan. Pati yung sandok niya nakapasok sa loob. Bagoong ni waray. Ayan. Bagoong ni waray.